Sabihin na nating may budget ka para makabili ng MPV. Hindi talaga pwedeng hindi mo mapansin ang mala Star Wars ship na kotseng ito. Taillights pa lang kitang-kita mo na ang uniqueness. Pag-usapan natin ang cool at futuristic na Hyundai Stargazer. Sulit ba para sa presyo at alamin natin kung ano pa ang mga astig na features nito bukod sa headlights na mukhang salamin ni Cyclops. 2022, lumabas lang pagkatapos ng lockdown ang Stargazer, isang compact MPV ng Hyundai na pambato nila sa mga kotseng pampamilya dito sa Pilipinas. Kakaiba at surprisingly maganda ang futuristic na pagkakadali sa Stargazer. Sobrang unique ng LED strip sa harapan nito na parang galing sa mundo ni Robocop. Game changer na design change kung saan binasag nito ang trend sa mga typical headlights na may dalawang set ng mata. Sumasabay na din talaga ang Hyundai sa laban. Malaki ang chance na makukuha ng Stargazer ang ilang mga customers sa market laban sa mga kasabay nitong 7-seater MPV gaya ng Toyota Avanza, Suzuki Ertiga o Mitsubishi Expander. Bukod sa napakagandang design choices, napakatipid din sa gasolina para sa isang 7-seater vehicle. Mukhang VIP na at komportable, matipid pa sa gas. May 1.5 liter Smart Stream engine na naglalabas ng 113 horsepower at 114 Newton meters ng torque. Malakas at pwedeng-pwede ng pangpamilyang sasakyan. Isang feature na nagustuhan ko dito ay tadtad ang Stargazer ng mga USB port sa loob ng sasakyan hanggang sa third row seats. Sure na hindi ka malulobat sa biyahe. Napakadami ding cup holder hanggang sa third row seats para may lalagyan na ng Starbucks ang mga kids. Elegante din at komportable ang look ng interior pati na ang center console. Hindi mukhang low-tech na pangkargador na MPV, kundi talagang pang lifestyle yung design. Built for comfort talaga. Ang futuristic na Hyundai Stargazer ay may estimated price na 1 to 1.3 million pesos. Sulit ba para sa presyo? Ano sa tingin nyo? Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Salamat sa panonood!